Hello mga friends! Welcome po sa another episode ng Kusina ni Bibay. Dahil mahal na araw po ngayon, tayo ay gagawa ng fish estofado. Para po sa complete ingredients, pakicheck na lang po ang ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today. Tama-tama po ito ngayong Semana Santa. Then we are Kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.